Oh. Hello! Hello. So, meron ng bagong dispenser from American Home. Kaya. From this to that. Siyempre, improving yung living conditions namin dito. From destitute to less destitute. Ha? So, para siyang ref. Parang lang. Ang lakas ng loob mo. Oo nga eh. Ingitin natin si Ma'am Tan. Ma'am Tan! Walang basher sa sarili. Oo nga. Ang galing ng confidence. Hello! May storage pa. Yeah. Katulad lang din nito. Ay, bukas yung magtan na yung bala ng coffee maker. Nakikita Lipat lang natin to dito. Wala mo. Paliwas ba yun? So, ibalik na natin ko ito kala Sir JR. So, thank you for the service. Smart water. Smart wash. By, ano nga ano? And ilang linggo rin namin piniga yung E. coli galing dito. Marami na biktima si Ma'am Tan si Sir Eric. Nung hindi pa malinis. Sa condition mong kiti-kiti. E. coli. Marami kami na pa-CR. So, meron na rin kaming coffee maker. So, nga lang wala pa kaming kape. Nako. Kaya mo yan. Ako na assistant. Yeah. Ganito yan, sir. Paano ba ginagamit yan, Nat? Bali, sir, kasi, ito po ang klaseng ganito. Ito na po yung maganda. Nag-iisa po ito sa department store. Yun ba yun? No choice? Hindi po, isa po yung hindi glass. Mm. Kasi po, ito po, sir, kasi pag nabasag po to, parang disposable na po yan. Ganun ba yun? Nakakaya ako. Yun lang. Sing, paano ikabit yan? Kabit? Oh, hindi, paano Kapag ikabit? ito, sir, hindi ito umiinit. Tinry po ni, ni Kuya. Tapos, sir, bali ito na kasi nagre-reserve ng Paano bumababa yung kape? Wow, para sa sales talk ni Nancy. Bali, sir, lalagyan mo yung dito yung kape, tapos dito yung tubig. Mm-hmm. Pag kumulo na yan, sir, bababa yan dito. Paano bababa? Ito, sir, may butas dito, sir. Okay. Dun Bali, sa ito lang yung silbi niya, sir. Hindi yan natatanggal, sir. Sales lady. Kasi, sir, yung pagbukas niyan, iniikot lang yan, sir. Kaskas lang. Wow. Pakinggan mo, sir. Maganda yung tunog niyan, sir. Oh, Kumakanta yan, sir. Pag, sir, maganda yung tunog, ibig sabihin, Okay, sir, hindi ko na akong masarado, ano? oo. Yusin mo muna. Hindi natin matatanggap yan. No? O, yan, sir. Tsaka, sir, yung pag-ikot niya, nakita mo, di ba? Saktong-sakto yan sa butas, sir. May ino-on-off ba to? Ay, ito, sir, Pero, may iba kasing mas magandang klase nito, sir. Digital na, sir, kung saan nang namamatay. Pero ito, sir, mas mura to ng mga 400. Oo. Tapos, sir, eto na siya, manual siya, sir. Kailan yung kape natin? Sir, pag ano, sir, pag hindi po tayo na late magising. Bibili ka na. Pag naalala ko pong dalhin.